So guys, i-review natin today this Maybelline this new sensational liquid matte that Anne Klutz made me buy. Kapanood ko nung bagong video niya. And her favorite one is the Keep It Mellow and especially the best babe. So 219 pesos. Let's start. Nahin ko tong Keep It Mellow. Oh. Pwedeng ganito lang. Kasi sobrang mapink na niya. Pink niya. Wait. Visible siya. And ang galing matuyo. Ang pink na pink. May na-plan siya. As for as chick. Pang chick siya. Okay naman. Nabablend naman siya. Diba? Fresh lang. Fresh. Medyo, kumalat na. Lalamig ba? Hindi naman ah. So, yan. To keep it mellow. Masyado siya ma-pink sa akin. Ang pink-pink niya. And then now, we will use in the shade Best Babe. Yung pinaka-favorite niya. Parang mas okay yung shade na to. Hindi siya ganun ka-pink na pink for me. So, yan ang shade niya. Let's leave the excess. May pagka dark pink. Dark pink. Okay. Wait. Okay. Parang parehas lang. Pero mas pinkish yung yung Keep It Mellow. Medyo parang timplang ang pag-apply natin. Hindi ko siya kinumplete ng yan, makulayan lang. Oo nga. Ito yung ilalagay naman natin sa cheeks. Gamitin na lang natin itong in-swatch ko sa hands. Makita yung face ko. Hindi mo sa kabila. Taging
Ay, oo nga. Mas bet ko to kaysa dun sa Kipit Mellow. Puti. Ooh. So, ayan na siya, guys. Ang pagkakaiba ba? Yeah. Yung Kipit Mellow, it's kind of bright pink. This one is kind of slang na slang. Mellow. Toned down. A bit. So, that's why iba talaga yung depende sa skin tone mo yung color talaga. Bright. Parang medyo bright parang na siya sa akin eh. So there. So ang pinakagusto ko dun sa dalawa is this one. Yan yung Best Babe na favorite nga ni Annie Klotz. And medyo matte. Or medyo may pagka, hindi naman siya sobrang dry na dry yung pagka, ano niya, pag na-set na, comfortable siya sa lips. And, ayun, pag kumain ka, medyo talaga nawawala na siya sa lips. But, you need to retouch. So, there. So, until next time again, for my anything na YouTuber na maybe buy it. So, see you again next time, and bye!